Kunada nga na irot. Ano dyan na irot? An? Apay pa may pintas ka? Siyempre, alaga. Alaga nga. Alagang Ronald. Puri lagbak-bak tarupa mo? Oo, Apay bak mga tarupa mo? naglagay ako ng ano, Nang? pangpabakpak. Apay nakamamayo pang pabakbak. Kaya sinadjust aja ko nag-comment. Comment! Tilanda ka mo, mamati ka tagaw? Oo pagka nangarod kit, aji kas nag-pimples ka ng iso na kit, natanggal. Kumita ka ng tayo? Nagbabak na talaga tarupa mo, nagduling-duling ka pa, may! Kumusta ka pa nag-isurusuro? Awan suro tata. Ang surong ha? Kinalpas sa exam. Apay ya? Nag-exam kami, second quarter. Oo. Tapos, kwan. May atay? Awanin, tapos na. Oo. Ni da microphone mo ita. Siyempre, agla-live ka. Kanta ka na, kanta anak mo na. Anak andak. Aji viral tata. Wala. Microphone ka ha. Say. Oo. Oo. Oh, huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa... hindi ko alam yun. Yung. Basta yung na LSS lang yung huwag ka nang mawala. Kanang mawala ka na na. True. Yeah. Oh. Asyak man TV jom tag gitara nak man. Oh, sige. Nyewan nyamatan. Rupa mo binakbak mo time. Oh. Mabalin mo nga bata. Ano? Mabalin mo nga ikas na eh. Ano ikas na? Oh, di ba? Okay. Wow, bago di barbasan eh. Nga to timay nga kantaan. Ano? Kunada nga na irot. Ano dyan na irot? Jayliting nga paggalo. Ay, agility nga paggalot gayam. What? Yam adda pa'y na ir-irot. Ano man yun ajay? Nga na Ha? irot. Ano nga ina-irot pa ajay? Mirosing no umarako. Kunada nga na irot. Ni, anya ba ang nga na irot? Jay galot nga paggalot. Paggalot. Ay na ir-irot. Anya pay. Ni Rosing no umarako. Da, umarakop nak mga rod. Marakot man niya. Kanta ko marakot man eh. Oo, Kita pa pangalan talaga di ba?